Hello mga migs! Ngayon ay magluluto ako ng spicy shrimps. Madali lang ito masyado lutuin. Samahan niyo ako! Hello mga migs! Welcome to my own way of cooking! Kunin natin yung mga ingredients. Chili, onion, oyster sauce, Sprite, garlic, at saka shrimp cube. Yun lang siya mga migs. Okay, malinis na pala. Tinanggalan na pala nila yung yung parang ugat dito sa likod.
migs. Lagyan na natin ng oyster sauce. Okay na yan siya guys, kahit wala ng asin guys, kasi yung cube kanina, yung shrimp cube, may ano na yun, yun na yung pangpalasa guys. Okay na to guys. Hello mga mates, ito na yung niluto kong shrimps. Madali lang itong lutuin. At salamat pala sa lahat ng suporta sa akin. Thank you for watching.